guys, ayan, nandito kami ngayon. Naglalakad kami dito sa bukid. Ayan, kasama ko yung mga pamangkin ko. Kami dito sa bukid. Ayan, sarap ng hangin dito sa probinsya namin ng Quirino. Ayan, gulo-gulo na yung bukok ko. Ayan, yung pamangkin ko si Kate. Sarap ng hangin dito sa taas. Dito na kami. Hi! Hi! Ayan, nandito po kami ngayon sa viewpoint. Dito po sa amin. Hi! Nandito kami sa bukid. Sobrang lakas ng hangin dito, guys. Grabe. Napaka-presko. Galing kami doon. Ayun. Ayun na. Ah. Grabe. Hi, say hi. Hi. Yung baby ko, guys, is 1 year, 1 month. Ayan. Say hi, baby. Hi. Hi. Hi nang hi si baby. Hi. Hi. Ayan. Ayan lang nakarating dito si Baby Rain. Dito sa bukid namin. Ayan. Tuwang-tuwa siya kasi ngayon lang siya nakapasyal dito. Yung mga pamangkin ko, ayan, nagse-selfie sila. Nakakatawa. Ayun si Charis. Nakakuha sila ng ampalaya dyan sa gilid ng daan. Yung isa naman busy sa panonood. Yung mga pamangkin ko. Uwi na tayo, guys. Uwi na tayo. Ayan, salamat po sa panonood ng aking video. Don't forget to click subscribe, like and share, at mag-comment ka na rin po sa bandang ibaba. Ayan, thank